Yo, kumusta mga katayday? Mio Faustino nga pala and welcome back sa aking channel. Ang video tutorial natin ngayon ay about sa aking experiment na Fan Fold Scrunch. I'm not sure if may gumawa na nito kaya susubukan lang natin gawin. Pero bago ang lahat, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Busron Talaugon. Ayan, shoutout sa iyo, boss. Shoutout din kay Mildred Punsalan ng Chill Dice. Sa mga gusto pong magpa-promote ng kanilang mga page, comment lang po kayo sa baba. Huwag nyo rin pong kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa aking channel. Siya nga po pala, maraming salamat po sa inyong mga suporta. Dahil umabot na tayo ng 500 subscribers. Ayan, sana po patuloy niyong suportahan ang aking channel. Sa mga di pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Ayan. Intro.